Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Josu. Taong 1975, Balaw, Leyte. Sa Balaw lumaki itong si Josu. 6 sila noong magkakapatid at siya ang panganay. Ilang taon din ang agwat nilang 5. Kaya naman nagbibinata na siya. Yung mga kapatid niya alagain pa rin ng mga magulang niya. Batang-bata pa ang mga ito, kung kaya't sa lahat ng kanyang hilig, hindi yun nakakasabay. Paano ba naman kasi? Edad 12 pababa pa lamang ang mga ito. Samantalang siya, 18 anyos na. Bilang binata, marami rin siyang bisyo at hindi na rin naglalaan ng oras para matuto sa paaralan. Mas gusto niya na magpalaboy-laboy lang siya kasama ang kanyang mga kaibigan. At kagaya ng iba, rebelde rin siya sa kanyang mga magulang. Kung makasagot nga si Josu noon sa nanay niya, parang hindi man lang yung nag-alaga at nagpakain sa kanya. Ganon din ang ginagawa niya sa kanyang ama, kaya naman madalas siya nito madisiplina. Ngunit kahit anong kastigo ang maranasan niya, parang wala pa rin siyang pinagbago. Isang araw lang siya noong namamalagi sa kanila at kapag medyo lumamig na ang ulo ng mga magulang niya, balik na naman siya sa dati niyang gawain. Aminado rin noon si Josu Pinuno na sa panahong ito, kainitan niya pa sa babae. At dahil dito, kung saan-saan siya dumadayo, lalo na kapag pista. Hindi dahil para magsaya, bagkus ay para makaisa. Ganon din ang kanyang mga kaibigan, kaya naman kahit malalayong lugar, pinagpipilitan talaga nilang puntahan. Wala siyang pakialam kung hindi siya payagan, lalo pat nagagawa naman niya ito ng paraan. Bukod kasi sa hindi na gaanong katibayan ang kanilang bahay, marami na rin itong butas na pwede niyang madaanan kapag siya ay tumatakas. Madalas kasi silang dumayo sa mga karatig lugar ng gabi, lalo pat dito nangyayari ang sayawan. Subalit, ilang buwan pagpasok ng taong ito, may nabalitaan silang baryo sa liblib na lugar ng Kansiboy. Papasapit na rin doon ang bisperas ng pista. Bali-balita pa sa kanila. Marami ang pupuntang taga-ibang lugar, kaya naman yung mga manlalako halos araw-araw nang napapadaan. Nang mabalitaan naman ng grupo ni Josu ang tungkol dito, agad naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga kaibigan. Ang kaso lang, nung sabihin niya ito, may mga pumayag at meron ding hindi. Kabilang sa mga tumutol sa kanya ay yung kaibigan nilang anak ng mananambal. Hindi niya mawari kung ano ang dahilan nito. Gawa ng kapag niyayaya naman nila ito, palagi naman yung sumasama. Kaya naman medyo nagtaka siya nang umurong ito sa plano nilang pumunta ng Kansiboy. Ba't naman hindi ka sasama, Manuel? Nakakapanibago ah. Di ka naman ganyan, di ba? Nagtatakang tanong niya nang marinig niya ang sinabi nito. Nang marinig naman ito ni Manuel, bahagya naman itong napabuntong hininga habang nagmamasid sa buong paligid. Ilang minuto rin yung nanahimik hanggang sa bigla na lamang itong nagwika sa kanya ng, "Parang nagpapakamatay kasi kayo kaya ayokong sumama. Hindi niyo ba alam ang lugar na yan? Talamak dyan ang mga nawawala. At bali-balita, may mga pugad din dyan ng mga aswang at mga nilalang na hindi nakikita. Pumunta na tayo sa kahit saan. Huwag lang talaga sa lugar na yan. Ang tatay ko na mismo ang nagsabi niyan." Matapos nitong makapagsalita, imbis na seryosohin nila ang mga narinig nilang banta, nagsitawanan lang silang lahat. Hindi kasi nila sukat akalain na sa ganoong edad ni Manuel, naniniwala pa rin ito sa mga nilalang na hindi nakikita. Dagdag pa nila na palagi naman nila itong ginagawa, pero wala naman silang napapansing kakaiba. Ipinaalala rin niya
na halos hating gabi na sila kung umuwi kapag merong pista at wala naman silang nakikitang mga nilalang na tinutukoy nito. Pagmamayabang pa niya na, sa dami nila, hindi posibleng mapatay nila ito kung sakali mang may tumambang sa kanila na hindi inaasahan. Dagdag pa niya na, alam nito na meron silang mga gamit sa mga ganoong uri ng sitwasyon. Ngunit imbis na mapanatag ang kaibigan nila, mas lalo pa itong nagbigay ng mga karagdagang detalye para makumbinsing mali ang pinaniniwalaan nila. Hindi tinatablan ng bala at patalim ang mga demonyong yon. At yung lakas nila, 100 beses na mas malakas kaysa sa atin. Di rin sila naaabot ng ating paningin. At kapag umaatake sila, sinisigurado nilang patay ang kanilang mga kalaban. Sa tingin mo, Josu, paano mo lalabanan ng ganoong nilalang? Hindi kayo naniniwala sa ngayon. At yan ang magpapahamak sa inyo. Matapos naman itong makapagsalita, agad na yung umalis na animoy wala na itong gustong patunayan pa. Sila Josu naman, imbis na pag-isipan ang mga sinabi ng kaibigan nila, ipinagsawalang bahala nila ito. Animoy wala yung kabuluhan. At ang mas malala pa, di na nila ito pinagtuunan ng pansin hanggang sa sumapit na ang bisperas ng pista. At dahil sa nataong malayo-layo sa kanilang lugar na kanilang pupuntahan, maaga pa silang umalis. 5:00 pa lang ng hapon, lumakad na ang kanilang grupo na binubuo ng 7 binatilyo. Bale siya, si Kaloy, Macario, Atan, Damian, Chris at Lito. Para masigurong ligtas ang lakad nila, may mangilan-ngilan sa kanila ang nagdala ng mga karga. Mas mainam na kasing merong ganon kaysa naman kailanganin mo ito nang wala ka. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan na nilang tinatahak ang masukal na daan. Base kasi sa kanilang mga nalaman, magubat ang daan patungong baryo, pero pagdating mo roon, magugulat ka naman sa mga madadatnan mo. Dagdag pa ng mga taong nakarating na sa lugar, parang kasing laki ng bayan ang baryong yon at lahat ng mga tao roon, likas na mayayaman at magaganda. Nabanggit din ito na marami nang nakapangasawa rito na galing din sa lugar nila. At kaya lang nila ito hindi nalaman dahil lumipat na ang mga taong yon sa baryo kung saan sila pupunta. Dahil sa mga sinabi nito, mas lalo pang natuwa ang grupo. Lahat sila hindi na nga noon makapaghintay, kaya wala na halos silang ibang inisip kundi ang kung papaano makarating dito. At sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, purong tawanan na ang ginawa ng grupo para naman maaliw kahit papaano. Hindi naglaon, nang marating nila ang baryo, sa bukana pa lang tumambad na sa kanila ang dami ng tao. May mga perya na rin sa lugar na sinasabayan naman ng pagdagungdong ng malalakas na tugtugin. Nakakabulag din ang liwanag sa paligid, tapos kapag lumakad ka na sa kalsada, halos marami kang makakasalubong na tao na nagsasaya. Unang beses makaranas nila Josu ng ganoong pista. Kaya naman pag sila'y nila rito, lahat ng alalahin nila ay nalimot niya bigla. Ang kaso lang, habang tumatagal ang selebrasyon, meron silang mga napapansing kakaiba. Yung mga tao roon, nag-aalok ng mga pagkain sa mga dayong hindi nila kakilala. At ang mas nakakapagtaka pa, bawat taong lumalapit sa kanila, magaganda at saka dalagang dalaga. Literal na hindi mo talaga matatanggihan kapag binata ka. Ngunit nang akmang kukuha na siya ng inaalok ng mga ito, bigla siyang natigilan dahil sa naalala niya ang sinabi ng kaibigan nilang si Manuel. Nung umalis kasi yon pinuno, may pinayo ito sa kanila ukol sa mga pagkain sa lugar na yon. Dagdag pa nito na wala namang masama roong pumunta, basta ba'y siguraduhin lang nila na hindi sila titikim at magdodoble ingat kapag may makakausap na mga taga-baryo. Dahil sa kanyang mga naalala, agad niyang tinalikuran ang dalaga.
Nagtataka man ang kanyang mga kasama, hindi niya ito gaanong pinansin. Sinubukan din niyang ilayo sa mga ito ang hawak-hawak nitong pagkain, pero hindi yun sumunod. Masyado kasi itong masarap, kaya naman yung mga kasama niya parang mga gutom na asong hayok na hayok sa kinakain nila. At para makaiwas sa eskandalo, di niya ito gaanong pinagtuunan ng atensyon. Naisip niya kasi na wala namang mangyayaring masama, pero lingid sa kanyang kaalaman na sa oras na makakain pala ng pagkaing nagmumula sa lugar na yon, agad na manganganib ang buhay ng isang biktima. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mabusog na ang mga ito, agad naman silang lumayo sa nadaanan nilang bahay. Yung mga kasama niya tuwang-tuwa na, animoy pakiramdam nila, nagustuhan sila ng babaeng nagbigay sa kanila ng pagkain. Tanong ng tanong na rin ang mga ito kung bakit hindi siya kumain, ngunit imbis na sumagot, pinili na lamang niyang manahimik. Hindi nagtagal, pagpasok naman nila sa liwasan, agad niyang inabisuhan ng mga ito na hindi na sila magpapaabot ng sayawan. Anya, may nararamdaman siyang hindi kahaya-aya, kaya mas mainam na makauwi sila ng mas maaga. Ngunit nang marinig naman ni Kaloy ang kanyang sinabi, bigla itong umalma. Ano ka ba, Josu? Kararating lang natin, oh. Tsaka di pa naman nagsisimula ang pista. Bakit parang uwing-uwi ka na? Mga 3:00 na tayo umalis dito. Sulitin na natin dahil bihira lang itong mangyari. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya umimik. Alam niya kasi na kapag nagkasagutan silang dalawa, paniguradong hindi rin ito magpapatalo sa kanya. At maaaring ito ang magiging daan para mag-away-away sila sa pistahan. Siyempre, ayaw naman niyang maging ganon ang sitwasyon, kaya naman nagparaya siya. Pilit niya talagang inintindi ang mga ito hanggang sa sumapit na ang oras ng sayawan. Habang naghihintay naman sila sa pagpasok ng mga tao, nakaramdam ng tawag ng kalikasan itong si Josu. Magubat ang likurang parte ng liwasan, kaya naman dali-dali siyang nagpaalam sa kanyang mga kaibigan. At nung makahanap na siya ng pwesto, dito na siya naglabas ng kanyang sama ng loob. Ang kaso lang, habang tumatay siya, napansin niya na parang hindi na maganda ang tugtog. Maya-maya pa, nakita niya na biglang binalot ng kadiliman ang liwasan. Ilang segundo pa ang lumipas, sumiklab ang nakakabinging katahimikan. At dahil sa wala siyang ideya sa mga nangyayari, nagdoble ingat siya. Hanggat maaari, hindi siya lumikha ng kahit na anong ingay hanggang sa unti-unti na siyang makalapit dito. Akala niya may nasira lang o kung ano. Pero pagdungaw na pagdungaw niya sa liwasan, may mga nakita siyang nilalang na nakaapak sa iilang mga taong nakadapa na sa lupa. Nanlilisik ang mga mata nitong nagmamasid sa paligid. Animoy meron yung masamang binabalak. Di nagtagal, may dumating na grupo ng mga kababaihan na merong bit-bit na sulo. Nagtipon ng mga ito sa gitna ng liwasan para maghintay sa mga kasamahan nilang may daladalang panggatong at malalaking kawa. Hindi naglaon nang makalikha na ito ng siga. Nakita niya ang itim na likido na inilagay nito rito. Pinakuluan nila ang likidong yon bago tuluyang kumilos ang mga nilalang na nakaapak sa mga biktima. Pagbaling naman niya ng tingin sa kinaroroonan ng mga kasama niya, nasipat niya ang mga itong nakadapa na rin sa lupa habang pahikbing umiiyak. Gustong-gusto niyang tulungan ng mga ito pero ano naman ang magagawa niya sa mga nilalang na dumakip dito? Bukod sa malalaki yung tao, alam din niya na hindi ito mga ordinaryo. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasaksihan niya kung papaano pugutan ng ulo ang mga naunang biktimang inilubog sa malalaking kawa. Bago nila ito pakuluan, sinigurado muna nilang nakahiwalay ang laman at ang karne. At kahit walang hugas, inilubog nila ito ng basta-basta
Animoy hindi nila alintana ang dumi ng mga kakainin nila. Dagdag pa niya na yung pamamaraan ng pagkain ng mga ito, animoy may hahalin tulad mo sa mga hayop na ilang araw nang hindi nakatikim ng pagkain. At ang mas nakakabahala pa sa lahat, maliban sa unang taong pinatay ng mga ito, lahat ng mga sumunod ay binalatan ito ng buhay bago tagtarin. Ganon din ang nangyari sa kanyang mga kaibigan, kaya naman sa takot niya, pinili niyang unahing iligtas ang kanyang sarili. Walang sabi-sabi, agad siyang tumakas sa lugar nang hindi na nag-iisip kung ano ang kinahinatnan ng kanyang mga kaibigan. Sa sobrang pagmamadali nga noon ni Joso Pinuno, hindi niya napansin na halos kalahating oras lang ang kanyang binaybay para lamang makabalik sa kanilang lugar. At nang makapasok na siya sa loob ng kanilang bahay, dali-dali siyang nagtago sa kanyang silid sa takot na baka sinundan siya ng mga ito. Kinaumagahan, habang nagkakape sila, dumating ang mga magulang ng kaibigan niya. Pagpasok nito sa bahay, agad siya nitong tinanong kung nasaan ang mga ito. Dagdag pa nito na siya lang ang kasama ng mga ito noong gabi at siya lang din ang milagrosong nakauwi. Dagdag pa ng ama ni Macario, "Nagpaalam sa akin kagabi ang anak ko. Huwag kang magmaang-maangang Joso dahil alam namin na kayo-kayo lang naman ang magkakasama. Pinatunayan din ito ni Manuel, kaya mas maganda sigurong magsabi ka na lang ng totoo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi niya yun inamin. Natatakot kasi siya noon dahil yung pakiramdam niya, siya ang may kasalanan ng lahat. At sa abot ng kanyang makakaya, pinili niyang magpanggap na inosente kahit kitang-kita sa kanyang mga mata ang matinding takot at pangamba. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng kanyang ama ang tanong ng ama ng kaibigan niya, dito na ito matapang na nakisawsaw. "Tama ka. Umalis nga tong anak ko kasama ang mga kaibigan niya kahapon. Pero umuwi ito bandang alas 8 pa lang. Sabi niya, iniwan niya ang mga kaibigan niya sa pistahan dahil tinawag siya ng kalikasan. Kung hindi man sila nakauwi at nakapagpaalam naman sa kanila ang anak ko, abay hindi na ito problema ni Joso. Bakit? Porket siya lang ang nakauwi kagabi? Siya na rin ang may kasalanan? Mag-isip naman kayo ng mabuti." Nang marinig ito ng ama ni Macario, naging may hinahon ito. Alam kasi nito na may punto ang sinabi ng tatay niya, kaya wala silang karapatan na sindakin at pagalitan siya. Naisip din ito na, kung nagpaalam nga siya sa mga ito na mauuna, abay tama nga lang nalabas na siya sa mga kinakaharap nitong problema. Maya-maya pa, para naman makakuha ang mga ito ng ideya kung saan sila pumunta, mahinahon siya nitong tinanong ukol dito. Siyempre, sinagot naman itong lahat ni Joso, maliban na lamang sa mga nilalang na kanyang nasilayan. Hanggat maaari, itinago niyang tungkol dito, sa takot na baka pag-isipan siya ng kung ano ng pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, nang makuha na nito ang mga detalyeng kailangan nila, gulat naman itong nag-usap ukol sa baryong sinabi niya. Maging ang mga ito man kasi, walang kaide-ideya sa lugar na yon at hindi rin sila kumbinsido na merong tagong baryo sa lugar ng Kansiboy. Dagdag pa ng mga ito, purong gubat ang lugar na yon, kaya siguradong sigurado sila na wala roong nakatira. Imposible ring magkaroon doon ng maraming tao, gawa ng ang tanging napapadpad lang dito ay ang mga ngaso at mga nangangaingin. Nang marinig naman ni Joso ang sagot nito, ipinagpilitan niya ang kanyang mga sinasabi. "Hindi ho ako nagsisinungaling sa inyo. Diyan talaga kami pumunta kagabi. Tsaka bakit ko naman ho kayo lolokohin sa ganitong pagkakataon? Nagsasabi ho ako ng totoo, kaya maniwala kayo." Dahil sa ipinagpupumilit niya talaga ang mga ito, nagpasya ang pamilya ng mga kaibigan niya na puntahan ang lugar kung saan sila pumunta. At para mapatunayan ito, isinama siya nito at ang kanyang ama.
Hindi naman yung tinanggihan ni Josu bilang pagpapakita na rin ng respeto at suporta kahit papano. Pagkatapos ng kanilang naging pag-uusap, umalis na rin ang mga ito para maghanda. Hapon na nila binalak puntahan ng lugar, gawa ng masyado pa noong tirik ang araw at marami pa silang mga ginagawa sa buhay. Pagsapit ng 3:00, kasama ang tatay niya, binaybay nila ang daan patungo sa baryo. Tahimik ang lahat, maiging sinusundan ng mga daang kanyang tinatahak. 1 oras pa ang lumipas, nang marating na nila ang lugar na napuntahan ng grupo nila, bumungad sa kanya ang isang malawak na patag. 2 bahay na abandonado ang naabutan nila sa lugar na yon, kung saan sa loob nito, nadatnan nila ang kanyang mga kaibigan na payapang nagpapahinga. Kung hindi pa nga nila ito ginising, paniguradong aabutan pa sila ng gabi doon sa kakahintay. Maya-maya pa, pagmulat naman ng mga mata nito, gulat na gulat itong napatitig sa kanila. Sa unang tingin, inakala niya na walang nangyayaring kakaiba sa mga ito, pero pagsilay niya sa mga kamay nito, agad niyang napansin ang tila bang abnormal na panginginig ng kanilang mga daliri. Hindi rin ito makatingin ng tuwid, at kahit ginagaya nito ang ugali ng kanyang mga kaibigan, meron talaga siyang nararamdaman. Subalit sa parte ng pamilya ng mga biktima, hindi niya yun nakitaan ng kahit na anong pagdududa. Ang mahalaga sa pamilya ng kaibigan niya, natagpuan na nila ang mga anak nila. Matapos ang mga kumustahan at pagtatanong, minabuti na lang nilang umalis sa lugar na yon. Sa kanilang paglalakad, abot langit na ang naramdaman niyang pagtataka, gawa ng yung mga kaibigan niya, parang walang maalala sa mga nangyari. Di rin siya nito matandaan, lalong-lalo na yung mga kasiyahang kanilang naranasan. Sasabat pa sana si Josu sa mga ito, pero pasimple siyang pinigilan ng tatay niya. Ayon dito, hindi niya na kailangan pang ipagpilitan ng kanyang mga nais, gawa ng hindi naman siya mapapakinggan. Mariin din itong inilahad, problema na yon ng pamilya ng biktima, kaya naman mas mainam na wag na lamang niya itong pakialaman. Nang marinig niya ang payo ng kanyang ama, pinili niyang tumahimik. Maigi niyang sinunod ang payo nito, gawa ng alam niya na para ito sa kanyang ikabubuti. Pagkatapos naman nilang mag-usap, ipinagpatuloy na nila ang paglalakad hanggang sa makabalik na sila ng baryo. Dumaan pa ang ilang araw. Kahit anong gawin niya para makausap ang mga kaibigan niya, parang wala na itong panahon sa kanya. Ang tanging nakakasama na lamang niya noon ay yung kaibigan niyang si Manuel. Ilang beses na rin nilang tinawag sila Kaloy at Macario, pero parang walang naririnig ang mga ito. Dahil sa ganoong pangyayari, dito na sila nag-usap ukol sa problema ng mga ito. Akala niya kasi nagalit lang ang mga yun sa kanila, pero nang marinig ni Manuel ang kanyang mga sinabi, hindi ito naniwalang yon ang rason ng mga kaibigan nila. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, seryoso itong nagwika ng, "Ano ba talaga ang totoong nangyari doon, Josu? Alam ko na hindi lang yan ang mga nalalaman mo. Meron kang itinatago. Ano man ito, ramdam ko na masyado kang natatakot na baka malaman ito ng ibang tao. Huwag ka mag-alala, mapagkakatiwalaan mo ako, kaibigan. Sige na, sabihin mo na at nang malaman ko na ang lahat-lahat." Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung inakbayan at dinala sa lugar na walang gaanong katao-tao. Pagupo nila sa ilalim ng puno, dito niya napabulong na inilahad ang kanyang mga nasaksihan. Dagdag pa niya na si Manuel pa lang ang pinagsabihan niya ukol dito, kaya naman hanggat maaari siguraduhin itong walang makakalam ukol sa bagay na yon. Ngunit nang marinig nito ang kanyang mga paalala, kalmado naman itong sumagot ng, "Hindi natin ito itatago, Josu. Kailangan itong malaman ng tatay ko. At kung totoo man nga yung mga alegasyon mo, hindi malabong nanganganib ang pamilya ng mga kaibigan natin.
Sa ngayon, sumama ka na muna sa akin. Kung iniiwasan nila tayo, ganun din ang ating gagawin. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumango, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, dire-diretso na silang pumunta sa bahay ng kaibigan niya. Pagpasok nila sa loob, nadatnan niya ang ama nito na kasalukuyang nagro-rosaryo. Ayaw na ayaw nitong naiistorbo sa ganoong oras, kaya naman matyaga silang naghihintay sa labas. At nang mapansin naman ng kaibigan niya na tapos na ang ama nito, doon pa lamang sila pumasok para ilahad ang kanilang mga hinaing. Noong una hindi sila nito gaanong pinapansin, pero nang marinig nito ang tungkol sa kanyang mga nakita, agad nilang naagaw ang atensyon nito. Pinaghalong pagkagulat at pagkabahala ang naramdaman ng mananambal buhat sa kanyang mga nalaman. Anong sabi ninyo? Totoo ba yan? Pasigaw na tanong nito sa kanila. Nang marinig naman yun ni Josu, hindi siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Alam niya kasi na yun ang totoo, kaya wala siyang dapat na itago. Pagkatapos naman niyang makumpirma ito, dali-daling gumawa ng pangontra ang mananambal. Kinahapunan, habang unti-unti nang lumulubog ang araw, pumasyal ito sa sentro kasama silang dalawa. Ngunit di pa man sila roon nagtatagal, nakasalubong na nila ang ilan sa mga kaibigan niyang sinabi ng mananambal na patay na. Malayo pa lang, nanlilisik na ang tingin ng mga ito. Animoy meron itong hindi magandang gagawin. At paglapit ng mga nilalang na yon sa kanila, bigla itong kumuha ng mahabang kutsilyo na agad namang iniunday sa tagiliran niya. Mabuti na lang talaga na tunugan ito ng ama ng kaibigan niya, dahil kung nataong hindi, paniguradong mag-iiwan ito ng malaking hiwa sa kanyang katawan. Paghawak naman ito sa kamay ng nilalang, taimtim itong nagdasal hanggang sa iwinasiwas na ng kaibigan niya ang kamay na nahawakan nito. Pagkatapos umatras ito ng bahagya at nagpatuloy sa kanilang paglalakad. Hindi na rin yun lumingon pa, ngunit ang marka ng nilalang naiwan sa kamay ng tatay ng kaibigan niya. Akala ng mga ito wala silang nalalaman ukol dito, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, masyado lang palang ibinababa ng mananambal ang presensya nito upang hindi matunugan ng kanilang mga kalaban. At sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, dito na ito nagsimulang lumakad ng 10 oras. Kasama silang dalawa sa paglilibot, gawa ng aminado ang kaibigan niya na kailangan nito ng tulong. Pagsapit naman ng 9:00 ng gabi, dito na nila natiktikan ang isa sa mga bahay ng kanyang kaibigan. Nataon kasi noong nakabukas ang isa sa mga bintana, kaya naman kitang-kita nila kung ano ang mga pinaggagawa nito sa loob ng bahay. Bagaman hindi gaanong maliwanag sa loob, kapansin-pansin ang kakaibang kinikilos ng mag-anak. Maya-maya pa, ay may napansin sila sa likod ng bahay na mga nilalang na pasimpleng pumapasok. Pagbukas nito ng pinto, agad nilang naaninag ang liwanag na mula sa loob, dahilan para makita nila kung ano ang bit-bit ng mga ito. Pagsilay naman doon nila Josu, kitang-kita nila ang katawan ng isang taong dinadarag ng mga ito papasok. Naroon na rin doon ang iba pa niyang mga kaibigan na halos may kakaiba ng mga anyo. Matapos naman nila itong masilayan, naging abala ang pamilya ng nilalang sa pag-aayos ng hapagkainan. Hindi dahil sa nagkataon lang ito, bagkus ay parang naghahanda ang mga ito para sa pagkaing ihahain. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan nila, inilapag sa itaas ng mesa ang bangkay. Buong-buo pa ito nung kinatay ng pamilya, kaya naman kahit malayo sila, alam nila kung ano nangyayari sa loob ng bahay. Dito na rin nila nalamang magkakaibigan na ang pamilya nito ay posibleng nagdadala na ng yanggaw. Mahirap na itong gamutin sa ganoong estado, lalo pat nasa ilalim ito ng proteksyon ng mga aswang.
Ayon pa sa mananambal, na sa sitwasyon ng mga nilalang, hindi malabong naging pugad na ang kanilang tahanan. Ito ang ikinakabahala nila sa kadahilan ng ang bahay na yon ay matatagpuan mo lang noon ilang metro ang layo sa merkado. Napakamapanganib nito. Gawa ng kapag nakapag-isip ang mga aswang na mangyanggaw gamit ang mga isda at karning baboy, hindi malabong mabilis na kumalat ang salot sa kanila. Nang marinig naman nila Josu ang paliwanag ng ama ng kaibigan niya, hindi na sila nagtagal pa sa lugar. Habang naglalakad sila, inilahad nito na hindi nila kakayanin ang ganoong karaming mga aswang. Mariin din itong inilahad na kung talagang gusto nilang paalisin ang mga ito, kailangan nilang makakuha ng tulong sa mga tao at sa mga antingero. Sa totoo lang pinuno, 2 linggo nilang hindi ginambala ang mga nilalang hanggang sa makalikom na sila ng sapat na tao na sapilitang magpapalayas sa mga ito. At sa pagsapit ng nakatakdang gabi, nilusob nila ang tahanan, bitbit ang mga sulo at sundang. Ayon sa kanya, makatao ang naging paliwanag ng mga ito, pero hindi yun sa kanila umubra. Lahat kasi ng mga antingerong nakasama nila, naniniwalang aswang talaga ang pamilyang yon. At dahil sa pangyayari, kailangan pa nilang puwersahin ang mga ito, mapalayas lang ng baryo. Mabuti na lang talaga, hindi nagmatigas ang mga nilalang hanggang sa tuluyan na itong makalayo. Ngunit ang naging kapalit naman ng pagpapalayas nila rito ay ang pagkakasakit ng mga taong sumama sa kanila. Sa sobrang lubhan ng karamdamang kanilang pinagdaanan, araw lang ang naging pagitan bago sila bawian ng buhay. 7 kataong namatay noong buwang yon, kaya naman hanggang sa tumanda na itong si Josu, hindi niya ito nakalimutan. Bagaman hindi niya na nakita ang mga dati nilang kaibigan, nanatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang kanilang mga muka, lalo na noong naganap ang pagpunta nilang magkakaibigan sa kapistahan sa liblib na baryo ng Kansiboy.